Hi mga ka-home cake! Welcome to my YouTube channel. Kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aking channel, please subscribe and click the notification bell para updated po kayo sa aking mga i-upload na mga video. Ngayon po ay may gagawin po tayong dalawang cake. Sana po ay panoorin nyo po ito at tapusin nyo po ang panonood. Napaka-moist niya po ito, guys. Tingnan niyo po yung cake ko. Napaka-moist niya. Tingnan. Sa gusto malaman kung ano po yung gamit kong kokwa is JB15. Hindi po ako nag-shift ng ibang brand. Sa tingin nyo po ay marami po yung nilalagay ko na mocha frosting kasi ito yung nagpapabigay pa ng lasa sa ating cake. Hindi lang siya yung totally na icing lang talaga siya. Baka pang malalasahan. Ito yung mocha frosting. Ako guys, maggawa ng flower. Ito po yung aking piping tip.
In-order ko po ito sa Lazada.